ayun, BMR, andito na ako kay Tatay Gino. Ayun, ayan siya, si Tatay Gino. Yan, umpisa na nating intervento BMR at mag-i-intro tayo sa kanya at patungkol dito sa mga tinatanong sa kanya kung ano ba ang tawag doon. So, umpisa na natin. Yan, si Tatay Gino, yan. Tatay Gino, ilang taon na ho ba kayo? Dito? Edad nyo? 1967 ako isinilang eh. So mga ilang taon na yon? Mga 55 ba yan? Ano ba ang tawag, Tatay Gino, yung mga binabasa nyo na kagaya ng araw ng birthday niya? Ano ba ang tawag doon? Hula ba yun? Iba yung hula eh, yung walang pinagbasihan. Iba naman yan. Kasi yan, astrological yan eh. Tapos papunta doon sa birth chart natin. Kasi kapag isinilang ka sa ganun pizza, ibig sabihin, nasakop na niya yung katauhan mo. Kaya ibig sabihin, scientific yun. Kasi nga, universal yun eh. Kasi ito mga kababayan, bago tayo mapunta doon sa mga katanungan natin tungkol sa mga birthday, no? Para malinaw lang sa inyo, hindi ito pala hula. Scientifically ang basihan pala ni Tatay Gino. Kasi ang daming nagsasabi sa social media, sa mga netizen, na halos 98% yung sinasabi niya ay totoo. So, napapunta ako ngayon dito dahil lagi kong napapanood kay BMR yung mga live nila para magtanong din tayo kung ano-ano ba, paano ba ang mga batayan ni Tatay Gino. So, ano pa po ibang batayan niyo, Tatay Gino? Yung ano kasi, yung side effect nung mga planet na yun, ibig sabihin naka-program ito sa mga linya natin, sa mga palm lines natin, para bang yan yung tinatawag natin mapa nung mga alignment ng mga planet na yun. Ito yung mapa niya eh. So, bukod doon, Tatay Gino, sa birth date niya, bumabase rin kayo pagka face to face doon sa guhit ng palad? Oo. Mas mainam ba ang birth date at saka face to face? Or okay na lang din yung bibigkasin na lang yung birthday niya at sasagutin nyo lang? 30% lang doon. Kailangan talaga magiging 100% kapag ito eh, makita natin yung palm lines ng tao. Ayun. So, kahit pa paano, pero ayon doon sa mga sinasabi nyo nung mga live nyo, kahit hindi nyo nakikita yung tao at birth date lang yung sinasabi, is ayon doon sa mga naririnig nila, magkatugma doon sa nangyayari sa buhay nila. 30% yun. 30% pa lang yon. No. O isipin nyo mga kababayan, 30% pa lang yon. Ngayon pag nag face to face pala kayo ni Tatay Gino, 100%. 100%. Ayun. So, pwede na ba nating umpisan, Tatay Gino, magtanong sa inyo sa mga birthday ng mga vlogger na yung mga gagamba, yung mga kakaibigan natin, mga subscriber natin? Wait lang po. Umpisan natin tayo kay Ryan De La Cruz, November 28, 1988. Ang November 28, matigas ang decision niya, mahirap baliin yung gusto niya. Pero siya, medyo magastos siya. Kaso mo, talagang magiging maunlad siya dahil doon sa tigas ng decision niya. Matigas yung decision niya eh. Pero yan, magiging maunlad kusa. Kasi nasa zodiac sign siya ng Sagittarius. Pero matulungin na klase itong tao na ito. Pero kusa siya talaga magiging maunlad. Ayun. Kusa. So, sunod na tanong natin na Tatay Gino, ang inyong lingkod, si Junior Mendoza, May 5, 1970. Ang May 5 naman, kapag may sinimulan siyang gawain, tiyak na tatapusin niya. Ayaw niya, mabibitin yun. At kapag siya'y nagtatrabaho, talagang pulido yung pagtatrabaho na yun. Sinisipagan talaga niya ng gusto yun. Yung determinasyon niya magpaunlad ay hindi maalis. Tuloy-tuloy yun.
Kaya magiging maunlad siya sa bandang huli. Kunti ang tunay na kaibigan niya, kunti. Totoo yan. Totoo yan. Tumpak na tumpak ka dyan, Tatay Gino. Ito si GB Ochoa ng Binyan, Laguna, October 31, 1993. Ang October 31 naman, 1993, ay ang ginagawa niya, yung para bang pinipili niya yung kaibigan niya. Pinipili niya. Kaya mas okay yung karakter niya na pinipili niya yung kaibigan niya. Kunti rin ang tunay na kaibigan niya dahil pinipili niya ito. Pero siya, madali magtampo yung damdamin niya, malakas lang ang kutob niya. Pag kinukutuban siya, perfect. Ayun. Ang kasunod si Roslyn Alia ng Taguig, February 25, 1972. Yung February 25, malinis ang damdamin niya. Gusto niya laging parihas lang ang laban. Walang nakaw, walang daya, walang panluluko. Kaya sila, madali sila makonsensya. Madali sila makonsensya, kaya matulungin sila. Ayun. Ito naman kay Ralph Aubert, October 4, 1981. Ang October 4 naman, matalino siya, matalino. Magaling yung mga decision niya. Pero napakadali magtampo yung damdamin niya. Matulungin pa rin yung taong ganyan. Okay? Si Joy Gregorio, December 16, 1976. Ang December 16 naman, ibig sabihin, kusa ang magiging kaunlaran niya, kusa, unlad. At hindi kailangan hanapin yung kaunlaran na yon. Napapanan niya yung kayamanan, napapanan niya yung damdamin ng kapwa niya. Kaya itong tao na ito, binabawalan kung tumutulong sa kapwa dahil wala masyadong balik ang tulong niya. Ayun. Kailangan alisin niya yung matulungin na yun. Okay, ito naman si Julie Gregorio ng Antipolo, May 14, 1977. Ang May 14 naman, kapag nagtatrabaho siya, magugustuhan ng mga nakakataas sa kanya yung pagtatrabaho niya. Kasi siya magaling magtrabaho, maayos, malinis yung pagtatrabaho niya. Kaya yung May 14 na tao, sa bandang huli, makita mo, napakaganda yung buhay niya. Maayos na maayos yung magiging pamumuhay niya. Pati yung pamamahay niya, maayos din. Ayun, tama yung sabi mo, linis ng bahay nun eh. Si Ladislao Cortez Jr., November 14, 1984. Ang November 14 naman, may power sa mata. Ibig sabihin, kapag nakaharap natin siya, ibig sabihin, para makukuha niya tayo, yun ang ibig sabihin. May, makumbinsing pag nakita mo siya. oo, ibig sabihin, yung power niya sa mata, yung agimat niya, para makuha niya yung mga gusto niyang gawin. Napakadali niya humanap ng pera. Ayun. Si Jerry Mendoza naman, April 21, 1975. Ang April 21 naman, ibig sabihin, matigas yung decision niya. Mahirap baliin yung gusto niya. At mahirap awayin yan, madali siya mairita. Pero kapag nagtatrabaho, magkaroon ng posisyon sa trabaho. Totoo yan, kapatid ko yan. Totoo yan, Tatay Gino, totoo yan. Si Renza Mendoza, January 2, 1999. Ito naman, prangka siya, pero masigasig pagdating sa trabaho. Napakagaling niya magtrabaho eh. Ibig sabihin, magiging maunlad yung buhay niya dahil talagang kusa niya inaayos yung pagtatrabaho niya. Prangka siya, prangka. Ito naman si Roxanne Mendoza, August 23, 2005. Ang August 23 naman, pag may plano, may action kaagad, mabilis. Pero matigas yung decision niya. Mahirap baliin ang gusto niya. Marami siyang kakilala. Pwede rin siya makarating sa mga malayong lugar. Nasa abroad na siya ngayon. Totoo sabi mo. Talaga mga kababayan ha. Itong binabanggit ko ito, kakilala ko ito, anak ko pa nga ito eh. Itong si Renalyn Mendoza, September 20, 2006. Itong September 20, 2006, kapag nagtatrabaho siya, talagang masipag talaga ito, sinisipagan niya. Basta may sweldo yung trabaho na yun. Ibig sabihin, sinisipagan talaga yung pagtatrabaho. Pero doon sa bahay ng mga magulang niya, hindi nakikita yung kasipagan. Yan ang ibig sabihin. Pero pag oras na nagtrabaho na sa ibang tao, makikita talaga yung grabing sipag. Galing, ang galing. Totoo yan. Si Rosana, December 9, 2008.
Ang December 9 naman, matulungin masyado, alisin niya yung matulungin na yun. Kapag inaway siya, tataas yung pride niya. Pag nakagawa sila ng hindi maganda sa kanya, hindi na sila makaulit. Pero talagang matulungin talaga yung taong ganyan. Ayun. Ito namang Jason Mendoza, December 25, 1973. Ang December 25 naman, kapag yumaman siya, puro malinis ang dahilan kung bakit siya mayaman. Ibig sabihin galing sa malinis. Yun. Yayaman yung tao na yan, yung ganyan. 25. Kaso nga lang, malinis na paraan yun. Ikakaunlad niya. Unlad siya. Ayun. So yan, yun lang muna mga katanungan natin Tatay Gino sa araw na to. Sa susunod na content natin ay pag tinanong natin ang birth, isasama na natin yung kalusugan. Pero isasuggest natin sa mga netizen natin, mga subscriber natin na kung po pwede siguro magsadya na lang ng personal dito sa iyo para makuha nila yung 100% na impormasyon patungkol sa buhay nila. Tama. Yan, so mga kababayan, ito hindi naman ho ito hula yung sinasabing Tatay Gino, ay binabase niya ito sa science. Kasi yung iba kasi hindi naniniwala sa hula. Yun, so may pasiyan din at nakita ko yung mga binanggit ko na tao, mga personal kong kilala itong mga ito, para masasabi ko 100% sinabi niya. So yun, salamat sa iyo Tatay Gino, hanggang sa muling pagbabalik. At sana maraming mag-comment dito o comment lang kayo dyan para ibigay nyo yung mga date ng birth nyo. At babalikan natin ulit si Tatay Mindo sa mga susunod na araw pagka marami na kayong makatanungan. So hanggang dito lang mga kababayan ha. Maraming salamat. Salamat sa iyo Tatay Gino. Salamat din.